second try natin mag-record gamit may headset sa cellphone. So, kanina hindi tayo marinig. Susubukan natin ulit. Good evening. Gandang gabi. Ang gabi isa akong tanan. Dire sa siyudad sa Cebu. Oh my God! Wow! Mini night drive ta just to see the quality sa mic. Arin punta dire sa my friend in circle. What? Bro, what are you talking about, man? Punta. I hope everyone is safe. Just today, earlier this morning, it was announced by the Cebu City government na face masks are no longer required. So, really, it's not required already kahit hindi naman ng face mask sa labas. Hindi ko pa nabasa yung buong memo, but I would assume na it's still required pag nasa enclosed areas like malls, etc. Earlier the year, Cebu province, they got rid of face mask requirement as well. So nauna na sila. It has been na-issue pa towards the end of President Duterte's term, but in the end, the Cebu province prevailed. So, shout out to Governor Garcia. But personally, I would prefer na we still wear masks. Kasi, meron pa naman talagang COVID. I don't know why they're rushing it. I know normal na ka na. As you can see, maraming tao sa labas. But it's just a small price to pay naman. Careful lang ta. Dito tayo sa Frontiers Main Circle. Okay. Likod lang tayo ng konti kasi susubukan lang talaga natin itong typhoon. So, heading towards the direction of the Cebu capital new. Here. NANI?! お前はもう死んでいる。Walang iya. Kamote rider spotted. So we're at Jones Avenue. So you can see, yan na po ang Cebu province, Capitolio. What? Bro, what are you talking about, man? Capitol building, sorry. Sinasabi nilang White House ng Cebu.
Earlier last month, celebrate in Cebu ng 453rd anniversary. Kita nga natin dyan. Ano? Kahit tabi? Tingnan nyo, napakaganda talaga. Ha? Wala. Ali, dire. Ha? Oo. Pwede ka ng eskwela na eh? Anong ka? Ang Guadalupe, Barangay Guadalupe. Isa sa pinakamalaking barangay ng Cebu City. So yeah, hopefully, mas okay na yung audio nito. Karinigan na tayo para we can move forward next time. Mas malayong ride. I'm really hoping na mag-work na to. Kasi I want to make more videos already. Uy, parang kaya asfalto na yung kalsada ah. So yan. Ito tayo dito, Barangay Guadalupe. It was at this moment he decided to buy food. Bigla tuloy ako nag-crave ng balamban limpo. Balik tayo, balik. Patula sa pala. Parang ng the rough. Balamban limpo. Pas pala limpo, boss? 225, sir. Isa niya? Sa Wala man ang tanis plano da. Pero sa man, crave man ta, kita man ta. Kaon ta. Uy, 500 naman di akong kwarta. Scott. Yung mga taga Cebu dyan, comment down below kung namimiss nyo na rin yung balamban limpo, lalo na yung mga nasa labas ng Cebu, yung mga nasa abroad. Comment down below kung namimiss nyo na. I'm sure pag uwi nyo, isa ito sa mga hanap-hanapin nyo. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal ko? Oh my God! Wow! Wala na ba? Kasi yun dire. Bisag wag kita laing kwarta na. Wag yun. Kasi na dire. Ah. Alright.
bili pa tayo. Swerte tayo dun guys. Wala yun sa plano. Kasi yung Balangban Lempos been isa sa mga paborito ko dito sa Cebu. Bago pa lang ako dito. Tsaka matagal na akong hindi nakakakain. Excited akong matikman kung ano yung lasa niya. Kung same pa rin ba. So, ito na yung Andres Avellana Street sa Barangay Guadalupe pa rin. Dito kami tumira dati pa. Hoy, sangay! Sangay! By the way guys, as mentioned nga, cellphone lang tong gamit ko. Note 10 Samsung. So, maganda yung kuha, no? Kahit gabi. So, shout out sa sponsor ng phone. Alam mo na yon. Thank you. Okay, so pauwi na tayo. Hopefully nga better sound. Kamoteng nakasasakyan. So, parang runway. Kudos to Cebu CBT government para ng runway yung kalsada natin dito. Sana all. Pero hindi tayo lilipad kasi delikado yan. Tamang andar lang. Takbong pogi, sabi niya. So, I guess that's it. That concludes our night drive / mic test. So, kung ano mang kalalabasan nito, you'll see this in my YouTube. Pero kung hindi maganda yung kalalabasan, we'll see. So, until next time, thank you. Please subscribe and see you next time. Bye-bye!